Magluto ko mga badi, adobong bangus with talong and okra. See that? Unang panakot. Sibuyas, aos, luya. Okay. Ano nagpilian mo? Okra mga badi. Okra. Pangpaligya sa gahi nga relasyon. Ay, mga badi. Okay, ito na siyang earrings. See? Buksin. Nakot. Luya. Tapos kami talong ay okra. Talong ay okra mga badi. Talong o okra, saba kayong iro sa silingan kay wala pa kapanya po. Ay mga badi. Suka. Tuyo. Suka. Kaya pag-iwan yung mga badi. Ano man siya ang papadunlog sa lot. Sa atong adobong bangos. Mix ka mga kandisya. Tubig. Pag-adobong mga badi. Kaya ako na siyang ikuan din. Itungtong na rin ako na siya mga badi. Kaya naman, kumplito rikado sa mana nanadiatan na ng sibuyas, luya, aos, talong, isda, o okra. Diba? Tungtong na rin. Adobong bangos na may kasamang gulay. Ay, tayo natin kumulo mga badi. Saka natin tignan na ulit ha. Okay mga badi, kuha nyo. Oh yeah.
buddy, oh. Adobong bangus nga may gulay, okra at saka talong. Kaya na mga buddy, loto na na mga buddy. Adobong bangus. Right. Yapon na ta. Yapon na ta mga buddy. Ogoy, kalami sa adobong bangus. Adobong bangus na mga buddy. Dito daw dito. Dito na kami. Wala. Wala. Ganyan. Kalimutan, kita mo. Pero kayo, sus, ano magiging mo? Nami ba? Sunok mo? Finish eating na ako. Sila wala pa. Kasi sobrang sarap ng pagkaluto. Tungod sa kalami nako nga pagkaluto, ang mga kanon gipang kuan gud niyo, gipang sablay na siyang abaga. Oh. Tungod sa kalami sa pagkaluto, gabi. Lami ibi ba? Malapit na silang matapos. Right. Finish eating. Thanks for watching.